ang kailangan nyo gawin, kailangan nyo mag-open ng Chrome. So, type lang natin dito yung submit ticket. And tapusin nyo hanggang dulo mga kabombs para wala kayong makalitaan ng details, okay? So dito, makikita na natin health center ni GCash. Ito yung kailangan natin i-click. And remember mga kabombs, meron ako mga importanteng details na ibibigay sa inyo mamaya na kailangan yung ihanda. And don't worry dahil mabilis lang naman. So dito, makikita natin, hindi na natin kailangan dito mag-type pa ng keyword or mag-search for an article. Ang i-click agad natin dito yung no SIM or phone. So dito, bibigyan tayo ng paraan kung paano nga ba yung tamang procedure. Pero minsan kasi, ganito yung marireceive nyo katulad nung na-receive ko nung sinundan ko to. Maaari kasing outdated na to, paraan na nakalagay dito sa article. So ang gagawin natin, scroll lang natin pataas and hahanapin natin ito. If you can borrow a phone, you can fill out a form. So ang itatap natin dito yung fill out a form. Like, subscribe, and hit the notification bell for good luck. So dito, inahin lang natin para makita natin yung mga kailangan natin sagutan. So as you can see, konti lang yung details na i-input natin dito. Etong email address na ilalagay natin dito, eto yung email address na dapat ay active. So dapat gumawa tayo ng bago nating GCash account. Yes, tama po yung narinig nyo. Gagawa po kayo ng panibagong GCash account na same sa nakapangalan dun sa inyong lumang GCash account. Siyempre, sa inyo din naman yun. So kailangan pangalan nyo din yung gagamitin nyo sa inyong bagong GCash account. And yung registered full name nyo, ilagay nyo dito. Now, etong mobile number na ilalagay natin dito, eto yung mobile number ng bago nating GCash account. Okay? And yung account type naman, pipili tayo dito. So makikita natin dito yung pagpipilian kung minor ka, piliin mo yung minor. Or kung nasa ibang bansa ka, so piliin mo yung pinaka-angkot sa'yo. And yung lost mobile number, dito na natin ilalagay yung mismong number na nawala. So yung SIM card natin nawala, so yung number na yun yung naka-register dun sa ating GCash, tama? So yung ibang ang dami ko kasi nare-receive na comments regarding sa ibang topic naman about GCash kung ano daw ba ilalagay na number. So kailangan hindi po kayo nag-i-skip sa ating video para hindi po kayo tanong ng tanong na makikita rin naman dun sa mismong video na in-upload ko, okay? Pero maaari po kayong mag-iwan ng comments kung talagang meron po kayong hindi naintindihan. Anyway, once na may lagay mo na dito yung mobile number, ang ilalagay na natin dito yung first name natin, middle name, and yung last name. Tapos yung date of birth mo, kailangan ilagay mo din dito. So ang format niyan, kailangan yung year muna, month, and in date. Okay, so ano nga ba yung email na naka-register dun sa ating old account? So importante na mailagay natin dito yun. Kasi hindi tayo pwedeng hindi maglagay ng details dito. Kailangan lahat ng hihingin nila maibigay natin. So dito, ano nga ba yung nangyari? So pwede tayo mag-add dito ng ating information. Anyway, kailangan talaga natin maglagay dito. So ilagay mo dito, nawala ang SIM card ng GCash account ko. At mas maganda, pwede mo din ditong sabihin kung kailan ba nawala. So lahat ng information, pwede mo ilagay